One issue, connecting rod. Tsaka timing gear. Oh, ingay. Di platino na boss. Platino. Di contact point. Ay naka-CDI na yung ignition CDI. Baba. Okay, for today's video, araw ng Sabado mga kabro. Yan, TMX 155. Boss, tiga din no ka? Victoria, boss. Ah, Victoria. Napakaraming stainless nitong motor ni boss, TMX 155. Oh, puro stainless. Monobela. Magkano yung set nito boss? Stainless lahat, magkano? 60. 60,000. Oh my God! Wow! Nako, 60,000 monobela. Itong mga to, lahat yan, may yung mga nakikita nating stainless dyan na mapoporma, pati ito, crash guard, cambio, putres, yan, putres, shock, kutsilyo, at carrier sa likod, pati tapaludo sa likod, dito din sa likod mga kabro, ayun no, pati yung case ng ignition switch, stainless din no, with tribal logo. Oh, pati yung takip ng langis. Sangka pa, walang kabukas 'yan. Bubuksan mo lang pag tinanggal mo yung nut ng swing arm. Oh, putres, shock. Alright, kagwapo. 60,000 boss. Set na po. Isang motor na 'yon. Dito naman tayo, dalawang overhaul mga bro from Hirona si Uncle. Yan, shoutout po kay Uncle. Naglilinis na rin. Naglilinis na po yung may-ari ng motor. Ayan, so dalawang connecting rod issue. Yung ginagawa natin dito, dalawang 155, isang de platino na converted sa CDI, ignition CDI. Yung kay Uncle CDI talaga. Ito siya, dalawang sigunyal. Tapos pinaribor natin yung dalawang block. Yung isa ribor 50, yung isa ribor 25. Alright, tapos dito sa motor ng Uncle, magre-retread tayo sa may cylinder head dahil puro lost thread na yung tatlong tornilyo sa takip ng cylinder head. I-standard natin yon. Ito ba yon bro? Yan, ito, puro lost thread na yung mga yan. Re-retread natin, back to standard. Tapos yung isa naman, sa may... Nasaan na yung crankshell niya bro? Yung lost thread sa may tornilyo ng putres. Ito. Ito, lost thread. I-retread din natin to. Yan. I-standard natin to. Dalawa. Okay. O, hintayin lang natin malinisan lahat. Tapos mag-assemble na po tayo. At ito, i-retread muna natin to. At dito naman mga kabro sa clutch housing, motor ni Uncle from Hirona Tarlac. Makikita nyo dito sa kanyang clutch housing sa gilid, tabi ng gear. Yan, may mga gas-gas. May mga lamat ng drive gear. Yan, may mga lamat ng drive gear to, kaya hindi na kasi ito yung stock na clutch housing niya mga bro. Napalitan na to, replacement na lang tong nakakabit. At makikita nyo tong clutch housing sumasabit sa drive gear, kaya ngayon gagrinderin natin gamit ang bala na cutting disc na manipis. Alright, so gagrinderin natin tong gilid-gilid na to, kagaya nito. Yan, nagrinder ko na to. Yan, yung parting yan. Kaya ngayon tatapusin na natin to para hindi sumayad sa drive gear. Makapal kasi itong clutch housing na to mga bro, yung nabili nilang replacement, masyadong makapal kaya sumasayad sa drive gear. Yan. Okay, so mag-assemble na tayo ng makina. A few moments later. Okay, so buo na tayo ng makina mga bro from dino ka bro? Umingan? Umingan Pangasinan. Yan si boss, iinom muna. Yun, assemble na natin yung makina niya. Ang pinalitan natin dito sa loob ay connecting rod at dalawang sigunyal bearing. So dito tayo sa sigunyal bearing dahil nung nakaraan is marami tayong in-overhaul na mga walang sealed. Walang sealed ang kanyang bearing dito sa may bandang left side sa may timing gear. Okay, which is mali yun. Dapat may sealed kagaya nito. Okay, so para tumagal yung buhay ng inyong sigunyal bearing. Okay.
Tapos, malalangisan pa rin yan kahit may seal yan. Kasi dito sa may pin ng connecting rod yan, may butas yan, papasok ng langis dito sa may bearing sa loob. Okay? So, pero sa loob nitong bearing, walang seal yan. Dito lang sa labas may seal para mapasok yung bearing ng langis. Alright, Makoto brand na connecting rod lang nilagay natin dito. Tapos, Nachi bearing, dalawa. Tapos, dun sa kabila naman, original na connecting rod ang nilagay natin, motor ng Uncle from Hirona. Alright? So, spring kick, nagpalit na rin tayo ng spring kick. Okay, dahil kapag naputol yung spring kick, overhaul na naman yung motor ni Bossing. Okay, so takpan na natin to. 2 very boring minutes later. Alright, tapos na natin yung isang makina mga bro, yung Di Platino from Umingan, Pangasinan. Yan, sinasalpak na lang yung mga tornilyo ng makina sa chassis. Yung isa naman, pabuo na, patapos na, binubuo na ni brother Jeric Austria at ni brother Lito Velasco. Yun o. Alright. So, niretread natin yan back to standard yung sa tatlong takip, tornilyo ng takip ng cylinder head. Tapos yung dalawang tornilyo ng footrest. Yan, standard syempre. Ayun na po. Dito muna tayo. Kabit na natin yung mga dapat ikabit. Tornilyo, tambutso, footrest, mga bolt, mga nut, butso-butso, tambutso, karburador, at lato-lato. Okay, pandarin natin mamaya pag natapos natin higpitan itong mga to. A few moments later. Alright, tapos na mga kabro yung motor ni Bossing from Umingan, Pangasinan. Wala na yung tunog lato-lato, pinalayas na natin. Smooth na. Oh my God! Oh my God! Boss, break in lang ha. Bagong rebore, bagong connecting rod, bagong bearing. Yan, ingat. Ay, sticker pala, nakalimutan natin. Sticker para makarating ng Umingan. Yun o. Sticker, bigyan natin si Bossing. Yan, thank you boss. Ingat. Quality check. Yan, pauwi na po si boss. Mga tarampay, Umingan boss, uwi ka na mo. Umingan. Okay, ingat Bossing, ingat. Ayan, uwi na po si boss. Ingat, salamat, salamat. Break in lang ha, takbong pogi lang. Yung kasing pogi mo. You know. Tapos na rin yung motor ng Uncle. Ito, si Uncle from Hirona. Inigpitan na lang yung mga dapat igpitan. Pandarin na rin natin to. Yan. Shoutout kay Bombastic. Yan. Okay, so tapos na mga kabro. Yung motor ng Uncle from Hirona, Tarlac. Shoutout po. Ano nang nagan mo, Uncle? Edgar. Ayan po si Uncle Edgar. Ayan na po. Wala nang lato-lato. Tunog lato-lato din to, pero wala na, napalayas na ni pare Jeric Austria. Pandarin mo na, Uncle. Yan. Ayan, uwi na si Uncle from Hirona, Tarlac. Yun o. Okay, boss. No more tunog lato-lato. Ingat, Uncle. Okay, Uncle, ingat po. Break in lang. Break in lang. Takbong 40 lang. Yan. Maraming salamat po. Ingat sa pag-uwi. Pagpalain po kayo ng Panginoon.